Good afternoon. Good afternoon, partner. Good afternoon, partner. Good afternoon sa gabos na mga paraantabay. Sinabi partner ni Presidente Rodrigo Duterte, no more face shields outside. And ang face shield daw, gagamitin lang sa 3Cs. Closed facility hospital, basta magkadikit-dikit. Crowded room, tapos closed contact. So, dyan da applicable ang face shield. Sabi kan sa tuyang presidente na si Presidente Rodrigo Duterte. Okay, oo. Sa ginibong public address partner kang kasudman ni Presidente Duterte, sabi niya, yan daang tulong na unang bita na ayan na kategory, kumbaga ang face shield, isa must pa din, maikukonsidera man giraray. Yan daw po ang recommendation, pero sa luwas kayan, limitado na po, pwedeng di na maggamit. Yes. Okay, so kung marurumduman ta partner, ibinababaga ang kasuguan kang 2020, di ba? Pero binawi ini ni Presidente Duterte kang Hunyo. Yan na. Makakatipid ka ni ang mga tao kakabakal ki face shield. Correct. Magmura no ng face shield niya, di ba? Ano, May 20, 25, 25, di ba? depende sa kumpira ng kamot ang inagihan. Minsan nga ni, ako personally na encounter ko halimbawa, yawan ako sa luwas, ano? May biglang maapod. Okay. Bakali daw ngaya ako kung ano ngaya dyan sa mall. Diba? Bakali daw ngaya ako dyan dahil ngaya ako mapaligaspi. Bakali daw ngaya ako sa mall kung ano. Tapos, day kang darang face shield. Day man akong darang face shield. Ang paglalaog ko man sa mall, ay sir ngaya day pwede po, day pong face shield. Matibay man sa mga paratinda ki face shield. Tayaon talaga dyan sa may pintuan kan mall, sa may entrance. Oho. Sir, kaya day kang face shield. O, ni nga, 20 sana. Matangro tulos, ano? Yes. Madalagan tulos, partner. Oo, halos minsan nga ni everyday. Makakabakal ka talaga ng face shield. Oo. Halos everyday, makakabakal ka ng face shield para makalaog ta requirement baga sa mga malls iyan na maglaog ka, dapat naka-face shield ka. Tama, oo. Kaya Ano naman, ano daw kung pati sumol, ahlian ki face shield yan maglaog? partner nga halatunta kasi sabi kang Department of Interior and Local Government mapalawasin daning bagong guidelines manungod sa panibagong desisyon kang gobyerno. Oo. And of course, sabi nga ni DILG Undersecretary Epi Macodensing, malatag sindanin mas malinaw na kahulugan lalo na sa pagtukoy kang mga kung so crowded, di ba? Yes. O matatawong lugar as in aktibidad para malikayan da itong pagkalibong, di ba? Pagkalibong sa kung ano ang crowded, ano ang arog kaini, Oo. di ba? Minsan sa mall talaga, minsan crowded, minsan bako. Correct. May mga peak hours na talagang dakulan ng tao. May mga oras man na padiit-diit sa naan tao. So, Tama. papaano ta daw ika-categorize iyan? Ano? Yes. O actually, kasabay nga nida sa pinag-aadala ninda or maikukonsidera na crowded, iyo ang mga merkado o saudan partner. Ay, sa udan talaga. Oo. Daing dal moment. Yes. Oo. Iyo pa, terminal. As in mga Terminals. pampublikong transportasyon. So, saro yan sa pinaghihiling ninda na pwedeng ikonsidera na lugar na crowded. Speaking of pampublikong transportasyon, so sa tuya ng mga jeepneys, Okay. minsan, maski daig face shield, nakakasakay na. Yes. Iyo baga ano. For the sake na mabayad ka kipamasahe. Tama. So, kang inot na may nagdadakop, talagang pati sa mga drivers, stricto sa pag-implementar kang no face shield, no face mask, no ride. Yes. Pero oo. ngunyan, basta may face mask, minsan makasakay ka na, lalo na pagka day pang naka-boundary. Tama. Oo. Mamaya. Kung ang nangyayari, konsiderasyon partner, diba? Oo. Kaso, maling konsiderasyon kung kaipuhanan talaga ng face shield, ano? Oo. Diba? Yes, oo. Ayan na. Pero saro manggiraray po sa pagirumdo mga paraan taboy and partner, maski nga ni nagpaluwas daning arog kaining kasuguan, utubon manggiraray kita and di kita maging kampante na Correct. malikayan ta na ang paglakop kang COVID-19 kundi kita ang fish. Garong nga ni, pati ngunyan, jackpot na naman kita. Yes. Jackpot na naman kita sa kaso ng COVID-19, mga tugang tabi. Tama. No? Naglolobo na naman.
Garo, anoan, na kumakatok ang lockdown. Ah. Diba? Day man lugod, ano? Tabangan ta na magbaba ang kaso kan COVID-19. Punan tatabi isa sa tuwi ng mga sadire. But anyway, basahon ta sa mga komento digdi manungod sa sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na ang face shields required na lang for 3 C's, close, crowded, and close contact. No? Number 1, sabi digdi, dapat matagal niya na to naisip, dagdag gastos lang. Tapos may iba man na dahil nagtutubod, penal na ba? Di na kailangan ng face shield kasi nakapag na... Grabe naman to. Oo. Wala nang face shield, Yes. Sabi pa digdi, di ba, pag yusulog tada ang face shield, paglaog sa mga establishment. Pag sa open space, nagiging headband na da partner. Totoo yan. Magkakaya-relate na talaga. Yes. Yaon sa payo. Headband. Naning day magtip pa sa buhok. Oo. Ayun, nagsulog ng face shield. Correct. Sige. In fact, may mga nagsasabi na, Pilipinas, bansa na ngayang may face shield baga ngaya talaga ngaya sa buong mundo. Which is true. Oo, yes. Kita man sa napalandaang may face shield. Sige. Anyway. Dahil nakita ka yan magpara, Dahil nakita ka magpara deribate, no? Magsunod na sana kita sa mga pinagpapagibo sa satuya, Tangani na maiwasan ang kulog kipayo. At least, pag nagsunod kita, ilingon ta kung ano so tama. Tama. Okay? Okay. Sige. Mga tugang, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Nguyan pong Aldowning Webes, September 23, 2021. Kami po ang sa inyong makakaibanan. Ako po si Kuya A. Hindi man po si Jenny Balyeran and welcome sa programang Usapang Pamilya. Live na live po kitang ngunyan sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtakan sa indong komento, suggestion o anuman na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa. Pwede man po mag-text para sa mga texters ta dyan, 0927-3980-955. Pwede man sa 0938-891-5475. Sabi ni Haven Oligna, good afternoon daw. Good afternoon man po. Betito Belen, maray na hapon. Jennifer Jean Nudo, maray na hapon. And masiramdang hapon, alay kay Siram Jason Buebos. Okay, sige. Okay, sige. Happy birthday man po sa gabos na nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo ngayon na aldaw. Especialmente kay Ate Chi Antibula. Happy birthday, Ate Chi. Pirana. Pirana po. Ate Chi. Nangangamoy pansit. Garode ko na ilingon yan. Ining babae. Ganyan na, ini. Ngunya na babae. Ina. Di ko nailing. Nagtago na naman pag birthday. Angel, Makasalbar. may barita ka kung hi nining. May birthday. Nako. Oo, baka syempre kay Puan mag-relax, diba? Nasaroan na naman kita. Oo, and congratulations man partner kasabago sa ginibong First Media Day in Legazpi baga. Natawaning onra asin pagmidbid si Director Edwin Peralta bilang Best Local Newscaster and of course si Papa Pio Fernandez bilang Broadcaster of the Year. Congratulations! Congratulations, Tabi! Ay, uni pala. Diba? Uni so beauty. Uni pala. Gigutom ako. Oo, gutom. Happy birthday! Happy birthday! Ate Che. Okay, sige. Nagpapara sexy pati Iba yung birthday celebrator. Piriming pang Miss Universe, partner ang mga outfit. Pag-una ko nga ni si Rabia. Rabia Mateo. Sige. Okay. Tipid-tipid kita ngunyan. Ang sa tuyang tema, mga tugang, sa tuya na pag-uurulayan, kung paano da magtipid. Aluyo na kita kititipid. Di ba? Ika, sa kahali mong kakatipid, nagyaman ka na. Dai ako nagyaman. Dai ako nakakatipon. Iyo. Sige ko kitipid. Di ko nakakatipon. Sabi da, bawasan da sa mga pigbabakal. Okay. Dai da magbakal ki
magastos na sobra sa pigkikita everyday. Okay. Pigigibo ko man, partner. Oho, alaga, day Dahil manggararay. man giraray ako Hmm, nakakatipon. Diba, ad mali, so sa imong style, sa Iyo nga ni. pagtitipon partner, pag Iyo- save ning kwarta. Iyo nga na pig-iisip ko niya, baka may sala sa pigigibo ko. True, kasi kapag may sala sa pigigibo, minsan, di talaga daan nagiging matrayompo, Correct. diba? Kaya, ngunya na pagkahapon, mako akita ning, o nakakuapalan kita ning mga ideya or techniques or strategies kung paano da kita makakatipon. Mhm. Makakatipon ning kwarta. Sige kita kititipon, dahil man na nangyayari sa satuya. Diba? Sige kitang titipid, dahil man kita nakakatipon. Nata daw. Oo, baka ang sa itong mga paraan tabay and igosindang eksperyensya na dati partner, siginindang kakaipon alagad pag abot kang panahon wara. Pero Mm. baka igwaman ki mga nagdadawg sa tuyang niya na hapon na nagkaigwa ning pagbabago sa sa indang style sa pag-iipon, di ba? Correct. Sige daw po, sa mga paraan tabay ta, paano po kamo nagtitipon? Mhm. Ano po ang pigigibo nindo sa pagtipon? Tangani na makatipon ka mo at the same time, mababakal nindo so gusto nindo pag abot kan panahon. Tama. Mm. Oo. Siyempre, si Sema nang abo magtipon. Kuya John, paano ka nagtitipon? Piggy bank? Alkansyahan. Alkansya? Oo. Diba? Piso-piso. Igwa daaning modern, parang nguyan baga moderno na ang mundo. Mhm. Diba? Opo. So, madigdiman kita sa bagong estratehiya ning pagtipon, partner. Mhm. New strategies kung paano da kita makakatipon. Ngunyan, ang kaipuhanan tapalan da partner sa pagtipon, dakulao na disiplina sa satuya na sa diri. Sabi ni Ma'am Emilia Dalit Badillo, digdi po sa Germany, face mask lang po sa mga pigagamit sa hospital Mhm. at sa open places, pwede nang dai. Sana all. Germany, face mask lang sa hospital pero in public place, pwede na daang dai. Oo. Diba? Ayo baga. Sige. Sana maging arog man kita dyan sa Germany. Soon. No? Okay, balik kita sa tuya na tema. Nakulaon da partner na dapat na makuata ang disiplina sa sadiri. So ngunyan, igwa kita digdining sampulo na estratehiya para da makatipon. Siyempre, kay puwanan taring kwarta, lalo na ngunyan na pandemya, we never know what will happen tomorrow. We never know what will happen a day after tomorrow or a day after how many weeks, months. Di ba? Imposible, di ba? Mhm. Kasi, pero kaipuhan sa pag-iipon, sabi mo nga ni, may kwarta. Dapat man, igwang trabaho. May trabaho. May pinagkukuhanan kita. Yes, Okay? may dalan siya, kumbaga. Sige. Sabi digdi, number 1, since na modern type na kita ngunyan, sabi digdi, you set up or open a new account just for that savings. Mhm. Pwede da kita magbukas ning bagong account para sa naduman sa satuya na pigtitipon. Mhm. Okay. Diba? Minsan kaya, sasabihin ta, matipon kita, pero isasabay ta duman sa, sa wallet. Matipon kita, tiglalaag ta sa wallet ta. Mhm. Ha? Igwa ba ganing another bulsa sa wallet, di ba? Oo. Ibubugtak ta lang duman o Ibubugtak ta lang isusuksok ta duman. duman. Isusuksok ta duman. Tama daw ito? Bako da ito tama kung gusto kita na magtipon. Oo. Minsan matipon kita. Ilalaag ta sa GCash. Yes. Diba? Bako da, ang GCash da prone to transfer. Oo. Tama. Prone to transfer da. And then, dapat da ay nakahalo sa wallet, Mhm. da nakahalo sa ibang account. Halimbawa, igwa kita ning savings salary account. Duman naglalaog sa sahod ta, Mhm. duman naglalaog sa iba ta pang savings, o sa mga
tigdi-deposita. Ngunyan, ang nangyayari, nagiging prone the partner sa paggastos kasi Withdraw ka sa naki-withdraw. easy kumbaga. access. Yes. Makahiling ka lang kay ATM machine. Mapapabit ka na. So, madali na ang magastos kapag easy access ang paglalaganan na kang pigtitipon ta. So, kaipuhan tada apo, mga tugang, na mag-open or mag-set up ning bagong account para lang duman sa satuya na tipon. Ayun. So, sabi mo, partner, na opera sa imong bank account na pinagbubugtakan kan sa imong sahod, kan sa imong delench or daw, dapat igwa ka pa pala ning another bank account na duman mo man ititipon so sa imong savings. Yes. Nakaseparar pala dapat. Yes, and then dapat bako da easy access. Oh, okay. Bako easy access na kung kaipuhanan mo kay kwarta madalion mong kuwaon. Yes, iyo ba gano? No? Kasi yaon ang temptation sa palibot 'di ba? So kaipuhan mag-set up or mag-opening new account just for that saving. So titipon ta duman sana. Bako nakahalo sa ibang account. Diba? Dahil nakahalo okay. sa wallet or dahil nakahalo sa GCash. Kasi prone to transfer, lalong-lalo na may mobile banking na baga Yes. kita. Madali on. Pag Oo. may mobile banking na kita, madali on mag-transfer ng kwarta. True. Okay? Ang iba pa kaayan sa satuyang pagbabalik, mga tugang, kung paano da kita makakatipon. Bagong estratehiya kung paano kita makatipon. Oras, 2:30. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga anin salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung
kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 027 series of 2021. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung man, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malanganin naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo,
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Okay, balik na kita digdi sa tuyang programa. Sabi digdi partner, good PM po sa inyong dumamam Jen. Ako nga ni po, dating chain smoker para inom, sabay ko po hinali. Magto 2 years na pero day lamang po ako kinatipon. Thanks po from Wheels. Yan sana. Sabi na kaya, kung sinigarilyo mo nga tinipon mo, natindog ka na nga kiharong. Correct. Yung bagano. Okay, sige. Balik kita sa mga estratehiya na kung paano kita makakatipon. Okay. No? Kasi bago, ma-set up na kita or mag-opening account na para sa naduman sa satuyang tipon. Yes. Dahil kasabay sa GCash, dahil kasabay sa wallet, dahil kasabay sa anuman na mga bagay. Tama. Okay? Pandua, bagong metoda ning pagtitipon. Arogang? Kung dati nagtitipon kita monthly, okay, partner, kalba nga, every month kaya masaray nga akong 1,000. Every month, masaray akong 2,000. Depende sa sahod mo. Correct. Or kantidad na pwede mo maitipon. Yes. Ngunyan da partner, pwede tang gibuhon na, instead of every month, gibuhon tada na every week. Oh, every week. Every week. Diba? Alagad, iyan na every week na iyan partner. Paid daw ba pwede kapuson ang sarong persona? Kasi usually, pag arog ka yan na every week, baga naka-budget na ang sa imong ano. So, depende yan sa kung pero ang kaya ta. Basta every week, makakasiguro kita na may matitipon kita every week. Kasi kung every month na kitang matitipon, may nakula na ang tsansa na after a month partner, wala na kitang kwarta. Mauubos na ito. Magagastos na ito. So bako kang every week, data tulos na ubos ang kwartata, probably may itatago talaga kita. Depende sa kung pira ang kaya tang itago. Opo. Every week. Okay? So yan ang panduwang method. Method ning pagtitipon. So instead of every month, every week. Okay. Or every day. Halimbawa, kung every week ngaya, 500. Ibuhon ta ngayong 100 per day. Diba? Basta, ang purpose naman, hanggat may kwarta ka pa, mag-tipon ka na. Okay? Yan ang panduwa, bagong method ding pagtitipon. Pangtulo da partner, mag-change ning activity. Magbago da kita ning mga aktibidad. Diba? Ano daw ngayong activity na pagsasabi ngayon ni Kuya A? Example? Example. Kung kita da, siging browse sa tuya na cellphone. Sige kitang babrowse, mailing kita naman sa
Shopee. Mahilig kita sa Lazada. Sa Amazon. Pirmi ka add to cart. Ma-add to cart kita or ma-purchase kita. So, ang nangyayari, sige kitang gastos. Yes. Sige kita ki-spend ng kwarta. So, instead daan na mag-browse kita dyan sa Lazada, sa Shopee, sa Amazon, o kung saan, balaon ta daan na magbasa. Magbasa. Maghiling ning pelikula or TV. Gustong sabihon, sa pagbasa, nagkakaigo kita ng mga kaaraman. Diba? Sa paghiling, nagkakaigo na kita ng kaaraman. So, learning instead of spending. Okay. So, iyan da ang gustong sabihon kan pagbabago ning aktibidad. Patango yan baga talaga kita. Ay, ano daw ngayang bago ngaya sa sa online Ayun, shopping? Diba? Ano, pira daw ngaya ang, Oo. baka ngaya 50% off. Oo. Baka ngaya sale, di ba? So, aliun ta dahil yan sa sistema ta. Ano da kita? Magbasa or maghiling ning pelikula or whatever nakapakipakinabang sa satuya. Na baka kapag dagdag kang ideya para sa satuya. Learning instead of spending. Okay. Pang-apat, i-apply da ining 30-day rule. Ano da ining 30-day rule? Ano iyan? Apat na sa pang-apat na kinatabi mga tugang ano. Ini da ang 30-day rule, partner. For 30 days, ipopostpone ta daa ang mga bagay na babakalon ta. Tangani da maaraman ta kung kaipuhan ta talaga o gusto ta talaga kan bagay na iyan. Okay. Minsan, may pigaapod kaya baga partner na impulsive buyer. Oo. Pag nahiling na, wow. Pag nagustuhan mo, pagkaakit-akit, di ba? Sige na nga ya. Bye! Bye na. Di ba? Yes. Bakal na ligdi, bakal na duman. Pag abot sa harong, daiman, di man kaipuhan di man pigagamit. Da? For the sake na yaon, garon na sana pan-display. So sa paagi da ka ni, 30-day rule. Ipopostpone ta da ini for 30 days, tangani da na maisip. Taka minsan bagap, ang sarong bagay pagka yaon na or malipas ang panahon, garo, ay, day nalugod nga. Baka magbago pa ang isip ta. Tama. Di ba? Day ko nalugod nga baka nun. Day man nga pala niya kaya ano sa kuya. Day man nga sa kuya, importante. Di ba? So, i-apply ta da ining 30-day rule maski sa satuya na pamilya. Kung may babakalon sa pamilya, halimbawa, mabakal kita ng flower base or kung ano, ay, magayon niya sa kortina ngayon, dumananailing ko ngayon. Palipason mong 30 aldaw. Pag-isipan. Mapag-isip-isipan ta. Tapag abot kang 30 days daan. Baka, di mo man kay po ng flower base. Pwede ang ano. Pasunaan sa isip ta. Ay, dahil naman ngayon. Flower base. Dahil naman siya ngayon ka ito. Okay. Diba? Sige. So, iyan ang pang-apat. Apply 30-day rule. Okay. So, pang-lima, pwede da kita mag-launch ng saving challenge sa satuya na pamilya. Aram tada akong nata. Bako lang kita ang magsisave. Halimbawa ika sa mga tugang mo, sa magurang, or sa mga akit ta. Diba? Magkakaiguda kita ng saving challenge. Natadaa. Taini da ang saving challenge, partner. Magiging kultura da ini kapag nakatudan ta. Matutuod da kita na nagsisave kita. Magiging kultura ta sa salaog. Magayra baga siguro ko ang pangmati nagabos kita ang goal ta sa buhay mag-save. Makapag-ipon. Oo. So instead na magbakal, ako ngayon may bago, ako dahil pero igo akong kwarta. Tama. 'Di ba? So mag-launch da ning saving challenge. Iyan ang satuya na panlima. Pang-anom. Pang-anom na kita, partner, Okay. Cut down one item. Ano da ang gustong sabihon kan cut down one item? Pero da ang item na dai mo babakalon sa sarong bulan or dai mo gigibuhon sa sarong bulan. Halimbawa, kita bagang yaon digdi sa sentro, mahilig kita sa milk tea. Yes. Mahilig kita sa burger. Oo, pwede pala na data Surprise. pag sunod dun sa to yung mga, kumbaga pag nag-crave kita, partner, minsan pag taga palampasun ta yan, di ba? Yes. Arog ka ini, mahilig kita sa milk tea. Baloon tadaan na. Sarong bulan day mag-milk tea. So kung oral daw nag-milk tea, mamira ang milk tea, partner. Depende, 110, 120. Sabihin ta na sana, average 100. Yes.
In 30 days na dahil kita nag-milk tea. Oo. 3,000 pesos. Tibayan ka sa mata. 3,000. Oo. Tama, Kuya John? 3,000 pesos. Ito na sumasisave. Imagine that. Imagine, dakulao na pala na, no? Yes. Ayun. So, mag-cut down. Whether kung ano ang gusto nindong i-cut down o kung anong gusto nindong halion sa buhay nindo na pinagagastosan ta na bako man necessity sa buhay Na ta. pwede man sa napalampason, pwedeng daigibohon, Oo. pwedeng daibakalon. Diba? Diba? Mag-inom kita duman kang kape so mahalo na kape. Oo, nako. Diba? 250. Pwede mo na yan budget sarong semana. Imagine mo diba? kung everyday ka nagkakape ka itong mahalo na 200. That is 6,000 Grabe. monthly. Diba? So, cut down one item. 6. Yan ang pang-anom. Marinig kita sa pang-7. Ha? Once a week daa na magkaigwaning pigaapod na spending freeze. Sarong simana daa partner na magkakaigwita ng spending freeze, 1 week na daig kita magastos. Kaya ta daw? Depende. Depende. Kasi- kaya. Ako minsan nakakaya ko yan. Pag ako halimbawa, ang budget ko ngayon sa sarong simana, nakagastos ako kang nakaaging aldaw. Tapos ang budget ko, Hira na sana. tama lang pang gasolina, Oo. tama lang pang pangkakan. kakan. Di na ako maluwas kayo. Di na ako. Yung pwede- Andahon mo ako dyan magpasiring sa mall. Di ba akong papaiba? Pwede man baga magbalon ka na sana, 'di ba? Para dai talaga makapagastos. Kasi Yes. usually pag arog kay ang partner pag abot sa pagkakan, puro kita order, di ba? Yes. Pa-deliver. Mm-mm. Magastos din. Correct. So once, saro da ang simana na dahil kita magastos, except duman sa pagkaon or aldaw, lunch, Oo. breakfast or dinner. True. Pero kung malantuag kita dyan, Oo. masangyup kita, kung anong kakaunon ta, na mo na. Oo. Dai talaga kita kan makakaipon. Correct. 'Di ba? Spending freeze ang pag-apo dyan. 1 week spending freeze. Okay. Daing garastusan sa rong simana. Pangwalo partner, alternate your yes and no. Alternate your yes and no. Saan kita nag-yes, saan kita nag-no. Sa mga invitations. Okay. Di ba? Like? Invitation sa birthday parties, or kung saan. Siyempre, pag Sa imbitahan mga ka. jaraming, 'di ba? Oo, Mga barkada. Irinom-inom ngaya, Oo. di ba? Siyempre, halimbawa, pag sa birthday parties, makasupog mo na madamang ka may birthday day, kandarang regalo. True. Pa? So, alternate na. Halimbawa, naagda ka, mag-irinom. Halimbawa, mas bawal, inagda ka. Ngunyan, pwede kita nakulo ng rason tang mag-no. No. Pero halimbawa, bumalik kita sa normal, first, yes. Pa? Sunod naman, dai mo Susunod, na. dai na mo na. Lampas mo na. Palampas diba? muna kita. Okay. Tangani na, ang paggastos naman daa, alternate, bakong sige-sige. True. Ba? Okay. Yan ang pang-8. Pang-9, ini na ang magayon. You need to position yourself as saver. Kasi, igod aki duwang tawo, klase ning pag-abot sa kwarta. Saver and spender. So, dapat nakaposisyon da kita sa sadirita na kita daa saver. Aramon ta sa buhay ta. Ngunya na aldaw na ini, ngunya na bulan na ini, ngunya na taon na ini, saver ako. Ano ang pagigibo kang saver? Nagsisave. Okay. Nagsisave ning kwarta, dai nagpaparagastos. So kung saver kita, instead na magbakal kung ano-ano, isi-save ta na sana ito. Correct. I-save. O kaya naman partner, sabi kay ini ni Reverend Father Marlon Bro na nakatutok ko niyan, gifted to give mentality, what you have and what is an excess or what you save can be help to the needy. Example, pantry, charity work, school assistance, iyo ba gano? O yung nito, sisay ka na ka nagsisave. Pera duman sa nag-save ka, pwede mo palang itabang sa mga nangangaip. Yes. No? Kaya man gustong sabihin na pag nag-save kita, maging kuripot na kita. kuripot na kita. Oo. Kaya nga, duman baga sa pag say yes and no, alternate kita. Yes, oo. Dahil man pwede na. Halimbawa, tigpapakalan kita. Balikan ta itong, ano yan, alternate your yes and no. Tigpapakalan kita kang amiga ta. Oo. First time, mabakal kita. Correct. Panduwa, pass mo na kita. Yes. Kasi,
Di man pwede na dahil kita nagbabakal. Tama. Kasi, Oo. ano yan part kan pagsuporta Oo. sa mga amigo na may mga negosyo. Oo. Diba? Ang kaipuhan lang dapat maging matali kita partner sa paggastos, Yes. 'di ba? No. Okay. And then sabi nga ni Digdi Pangsyam, Mhm. you need to position yourself as a saver. Okay. Kung saver kita, magsisave kita dahil kita magpaparabakal kung ano-ano na magiging kitang spender na. Tama. Tandaan ta, Mhm. saver kita. Okay. Saver. Nagsisave kita. Iyan ang panlima. Pangsyam. Pangsyam, Pang-ultimo? Pang-ultimo, kay puhan tadaan na mag-iba sa mga tao man na nagtitipon. Correct. Oo, depende man kasi kung maiba talaga kita sa mga tawong mga paragastos, di talaga kita partner makakaipon, Yes. di ba? Para sana kung sino sana nagagastos, syempre Oo. masusupog man kita na, ay Yes. kamo na naman sa naway, ako ngayon magastos man. Tama. Diba? Oo. Maiba kita naman sa mga tao na nagtitipon. Tanganing, the feeling is mutual. Yes. Diba? Correct. Yan. Sabi ni Nowiro, good afternoon po. Tips ko po sa mga aki na gusto makaipon, itago nyo ipon nyo sa mga periods nyo para pag nagsabi na babayadan, minsan di ka mo magtubod. Nai-scam da. Nako naman. Hello man po kay Jennifer Gianudo, Emilia Dalit Badillo, RJ Arias, Yeye, Merma Batalya, Orlando Rimbon Osison, and si Joey Armario, Siri Mancerni Crigachuelo, Miriam Bernal, Emily Pesonila Luzon, si Ivan Obido, and Senen Junior Sedon Zaragoza, good afternoon, Gerald Aranya, and sa iba pa po na nakatutok si John Paul Mendoza, Kang Tabaco City, si Sir Joel Belardo Barameda, Kang Tabaco, congratulations da DCGB, thank you. Sabi pa ni Father Marlon Bron, ang barya kahit maliit, basta malimit, aabot hanggang langit. Wow. Opo. Thank you, Father Bron, and sa imo po mga pag-iriba dyan sa St. Lawrence, Kawasay Parish. Okay, partner, para sa tuyang ano ang bago, kakaibang ice cream as in beer kang Pinoy, patok sa The Netherlands. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Gikan sa simpleng plano na makapagpabakal sa mga kapwa Pilipino, pumatok maging sa ibang lahi na nasa Europa ang negosyong ice cream as in beer na ipigtindog kang mag-agom na Pinoy sa The Netherlands. Ang pangaran kan sa inang produkto, Luneta Ice Cream as in Guapito Beer. Sa pahayag ni Dennis Rigasyon na pagkatapos kan sa iyang first year high school sa Pilipinas, kinuha na siya kan sa iyang ama sa The Netherlands as in dumana nagtrabaho. Si Rhea Topacio naman nagtrabaho sa courier service as in retail, as in pigmanihar ang nationwide operation, as in marketing kang kumpanya. Oktubre 2010 kang ikasal sinda ni Rhea as in Dennis. Pag-abot sa The Netherlands, pinuunan ni Rhea ang sa iyang cupcake business na pumatok nin 5 taon sa mga Dutch. Hasta sa maisip ninda na daipang ice cream na gibong Pinoy sa The Netherlands, kaya sa indang pinuunan ang Luneta Ice Cream. Sigun kay Rhea, pinakapatok sa ibang lahian sa indang ubi flavor dahil curious ang mga ini sa lasa kang ice cream na color violet. Dahil sa pandemya, nagkaigwaning kadifisilan sa negosyo sinda Rhea as in Dennis, alagid imbes na pagluyahan ng buot, guminibo sinda nin brand kang ubi ice cream hasta sa magkaigwaning ubines. Bago kayo ni pinag-adalan naman ang pag-ibok ang produktong Pinoy na Guapito Beer kan taong 2019, asin nailansar kan Agosto 2020. Ini ang kainot inoteng Pinoy brand kang beer na ginibo sa The Netherlands. Nasa top best countries to live in ang nasyong The Netherlands partner. Bidbid ining bilang largest producer nin beer sa bilog na Europa. Sangunya nakaabot na sa Espanya, Norway as in Sweden, ang sa indang Guapito Beer. Ang sa inda namang Luneta Ice Cream na sa mga tindahan sa Italia, Espanya, UK, Norway, Sweden, Denmark as in iba pang nasyon na parte kang European Union. Wow! Nakakaabot na sa ibang lugar ang mga pagkakang Pinoy. The best, ha? Sa na pagkakaan, inomon na Pinoy. Diba? Guapito beer. Yes, oo. Pero minagwapituhon ka ng mainom. Ano? True. Yung partner, tibad lang mga nuarimata na antayan. Pero drink moderately. Correct. And sa rodo mong partner sa magayon, ang basehan ninda sa pagtao ka itong Luneta Ice Cream,
yuso kumbaga na adaptar nidang kultura kang sinda daaki pa kumbaga dumanda sa Luneta Park parang uso pa kang inot na pano ang pinag-upload na Sunday afternoon. Kaya kang namuhay na sinda sa ibang nasyon dinara naman hindi iniduman. Yun na. Ayun. So congratulations sa mga Oo. Pinoy na namamayagpag sa ibang bansa. Okay? Yes. Okay. So yan po ang ang bago. Igwaman po Ma'am Jen kimaski kaiba po sa happenings de inanggad na bunot para mag-share man ta super kuripot. Ayun. So dagdag naman sa tuyang presentasyon ka sa bago. Okay? Okay, sige. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat, may kinaraman ini sa satuya na tema kasubago. Sabi di partner, save money and money will save you. Diba? Yung pa in case of emergency. Correct. May makukuha ka. mabubunot kita. Tama. Okay? Okay, sige. Hello muna partner kay Ivan Obido. Festa is coming when kaya magkakakuryente. Opo. Sabi po kang APEC, aayusan da po ninda yan. So partner kang kahapon magasabang keroan ate ini. So inapunan ta po so APEC alat-alaton ta na lang. Okay, so yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunya na Aldaw ni Nuevas na kaibata sa lado technical si Kuya June Napoles Siringman Alden Richards. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para sa lubos na seguridad ng ating bansa laban sa anumang variant ng COVID-19, tayo ay nagpatupad ng 10-day facility-based quarantine para sa lahat ng papasok sa ating bansa, kasama na ang mga returning Filipinos. Sila rin ay kinakailangang i-test gamit ang RT-PCR sa ika-7 araw. Kinakailangan rin na sila ay sumailalim sa home quarantine sa loob ng 4 na araw sa kani-kanilang mga LGUs. Importante ang mga hakbang na ito upang matiyak natin na ang muling pagkikita ng ating mga pamilya ay ligtas mula sa peligro ng COVID-19. Ang kaligayahan ng ating pamilya iligtas mula sa kontrabida. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of
Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 3:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inumaw ka mga senador si Vice President Leni Robredo kan maghampang sa deliberasyon kan pundo kan sa iyang opisina sa 2022. Personal na ibiniklad kan Vice Presidente ang mga nagibo asin na pagtrayumpuan kan Office of the Vice President o OVP kaibahan ang mga programang naipautob sa tahaw kan pandemya. Ikinugma kan mga senador ang magayon na pamamahala kan OVP sa pondo kayni. Dahil nigdi ipinangako ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara na irerekomendar niya sa plenaryo na ilangkaw sa 1 billion pesos ang pundo kan OVP na inuyunan man kan iba pa mga senador. Na pag-araman na nasa 714.56 million pesos ang pigahagad na pundo kan OVP pero ibinaba pa inikan Department of Budget and Management o DBM sa 13.41 milyon pesos. Yan ang pang alas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol